kagaya ng nangyari sa kanila. Kasi sa mga salita pa lang ng mga introduction ng ano, nakuha ko na yung mga pag-ugali. Pero hindi ko naman kayang i-frustrate itong kapatid ko na sabihin ko sa kanyang huwag kang sasali dyan. Dahil bago siyang ano noon, galing abroad. Pagdating ng asawa niya na napunta sa ibang lugar. So, medyo stress siya. Kaya sinakyan ko na lang po siya na sumama sa yung grupo na yun. Hindi, after all, ito na yung bunga, niloko sila. Pero may sinabi yung Panginoon, may akala mong nakakasama, pero yung palati. May akala mo namang nakakabuti, yung pala nakakasama. So akala nila maganda masyado yung pinasukan nila dahil akala nila may mga magbabalik sa kanilang grasya. So dahil doon, akala nila masamang-masama na yun yung ginawa ni Princess. Pero yun pala nakabuti dahil nandito kami ngayon. At nakilala kayong lahat. Kayo po ang tutulong kung paano i-develop ang mga skills namin. Kung sakaling gagawa kami ng cooperative, kagaya ng sinabi ni Sir, within 30 days, narinig nyo. So pagbalik natin, bubuo tayo ng grupo. Actually may karanso na po kami. Ito mga karanso ko na rin po silang lahat. Dito sa lugar na ito maraming karanso rin. National na, international hanggang Kuwait, meron na rin pong kaming karanso. So sa lahat ng makakaya kong mga member ng karanso sa province of Maguindanao or BARM, try ko silang kukumbinsihin sa grupo na to. Kasi ang karanso ay isa sa rin tumutulong sa lahat ng aktibidad. Halos pares din sa ginawa ninyo kanina. Di po ba kayo clean up drive? So, community service ang karamihan ko ng ginagawa ng Karanso. Ako po yung district chairman ng Karanso ng Maguindanao del Norte. So, mag-i-start kami. Pero hindi naman po namin po pwedeng gagawin kooperatibang Karanso dahil nakarehistro na sa SEC. So, gagawa kami ng bagong grupo na cooperative para yun po ang sasalo sa lahat ng mga biyaya. Maraming salamat po. Yung mga project na salamat RD. Isunod na to ang isa natin na RD sa from Cotabato, si Jesami M. Ontong. Good morning sa inyong lahat. Siguro nagtaka kayo bakit good morning katulad ng sinabi ng kuya. Kasi dapat mag-start tayo lagi sa umaga. Yes. So, magpapakilala ko ako sa Jesami Ontong. Ako po yung National Secretary ng SPA sa pamumuno ni Madam Amira. So, kaya kami nandito ngayon dahil magpapatulong kami. Dahil malaking problema din sa amin yung napasukan namin. Malaking pera yung namin sa kanya. So ngayon, dalawa sa kasamaan namin na nasali na sa kaso. Large scale estafa. Ang problema namin paano sila makakalabas. So, pumunta kami dito para tumulong. Nangako naman ang 101 na tutulungan kami. Actually, yun talaga yung pinunta namin dito. Pero, napag-alaman namin dito na maganda pala ang layunin dahil makakatulong sa lahat ng members namin. So, why not? Ito na, nag-join na rin kami. Maraming salamat. Thank you. Isunod natin si Nonisa D. Ismail. Hindi na, nawala na yung lupa. Hindi na tayo pwede kailangan. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Una sa lahat ay pasasalamat sa Allah dahil muli na naman tayo nakita-kita dito. Sir, engineer, tapos attorney. So, yung mga nandiyan dyan, alam ko nakita-kita na tayo dun sa venue. So,
Pangalawa po, pasasalamat dahil nabuksan yung kaisipan namin kung ano yung mga nakahandang programa ni 101. So, parang hindi ko ma-express yung malaking kasiyahan, sagot sa mga problema ng mga mahihirap nating mga kababayan. Lalo na po sa area ng Barm. Kasi yan po yung palaging biktima ng mga karahasan. So nakikita ko naman po natin yan habang yung karamihan ay naghihirap, sinasamantala naman po ng may mga kapangyarihan. So laking pasalamat po namin dahil kayo po ang magiging susi ng kahirapan ito. Yun lang po, maraming salamat. Isunod din natin ang isang RD, si Kasain Osman Muhammad. Salamat po. Alam ko, hindi ka rin na nagmamahal. Wala mag-record, mag-apply ko na ako. So, yan po siya ko yun. So, hinihingi ko sa inyo mga kapatid, lahat-lahat tayo dito. Ang hinihingi ko ay magkatulong-tulungan tayo sa lahat ng ginagawa natin dito. At saka yung in-explore natin ni Amira Sense Magdangan na makatuloy-tuloy sa dito sa atin, dito tayo nagpunta. Maganda lang. And then ang pang-apat, si RD Abbas Im Alimudin. Abbas M. Alimudin, isang cluster head ng SKP, yung pinakamababa na position sa SKP. Nagpasalamat ako po na binigyan ako ni Mama ng position na RD4. Then, tungkol naman sa mga pinag-usapan nila kanina, yun na lang, habang wala na akong masabi kasi halos nandun na sa kanila yung nangyayari. Thank you. Okay, yun po yung ating mga RD. So, nakikita nyo na. And then, mayroon din tayong RD dito from Cebu. Atin din pa sasalitain. Okay, si Dato Henry Tribulano. Tribunalo. Maayong takna sa kabuntagon. Good morning, kapatid, no? So, una sa tanan, so, nagpasalamat ko nga naa mo karon dire, no? Tabi na sa kahitasan, no? Nagtigom ta karon, especially ni mama o ni papa. Nagpasalamat ko ni Attorney Bae Dinagat and sa akong kapikas, akong partner o asawa, si Bainay Dewata Kabuhanginan og ni Sultan Maliksi, no? And then iyang wife naa karon dire sa mga member, no? So nagpasalamat ko, no? Sa dili pa nako sugdan ako nang tapuson. So daghang salamat o good morning kanatong tanan. Siya daw magtapos, si attorney daw ang magtapos, siya daw ang nagsugod, siya din ang magtapos. Si atong ihatag kay attorney Diwata Kabuhangan. Barog. May buntag day sa tanan, no? Sa tinuod lang, honestly, karon pa ko nakaanhi, ani nga pundok. Skeptical pug ko first. Oh, mao ginay sa tinuod kay ako
broker appraiser man ko, nagtrabaho sad ko sa judiciary, sa Supreme Court. Then nagplano sad ko nga proceed og law. Kay bilang tribal po, kay tribal manggod ko. Sa na actually through tribal wedding gikasal mi, then pag-abot sa subanin, kuan mi dito, gi-declare as kuan kanang tribal judge, ako attorney sa tribo, customary law. Katong IPRA 8371. Then sa pagkakaroon, nagpasalamat sad ko nga nahimamat nako si Papa Topas o si Mama Jackie. Daghan sa kog naagian na klase-klase nga religious practices, belief. Para nako kana siya nga practices, dili na siya matter, interconnected siya tanan ba. Magbisaya lang ko ha, kay Cebuana manggug ko. Oh, interconnected siya, dili siya matter. I respect, I believe, ug sa gituhuan sa tawag asa siya comfortable ag happy, embrace mo, respeto ko ana. Anyway, I worship God universally, direkta sa amahan mangyud gihapon. Daghan sa kog naagian, different practices from Catholic, in fact, ang lolo is kanang bishop man sad siya sa born again, then sa Baptist, then sa spiritual, then sa tribal, then until such time, then even si Salik, gusto siyang himuong imam, hingko sunod ani balik Islam na data ani. Anak ko, from balik tribo, mabalik Islam. So actually, gitasagdan lang yun ako si God, ug asa i-direct among path. Wa ko kibaw unsay contribution nako ani nga pundok nga magamit pud nako akong profession. So ang ako ang expertise sa akong field siguro sa akong experience sa akong life basing ma-impart pud nako ani nga pundok. Kay gi-appoint man ko ni Mama as Supreme Court daw ani nga pundok. Ingkong ko dili kay ko ganahan mo embrace kay wala ko ingon anak ang capacity nga parehas among Chief Justice. Among Chief Justice is tagnapo ng ilahang mga doctorate degree. Kaya ako wala ba jud ko maski kapiting. Pero sa base sa experience siguro tagaan tagkaalam ikan dito sa kahitasan nga mahimo o ma-implement siguro ang ako siguro kay na man ko sa real estate pati siguro sa mga kay naghisgot man sa to si Mama nga dagang ko giagian diha koy kanang pharmaceutical company. Then diha po'y kanang banking and financing, so tigpangita po may financer sa una. Then sa real estate. Then ang kaning ingon man gud mga daghan ko na siyang mga titulo, sige, maghatag tag mga livelihood projects, mga low cost housing, inana ako ra magyapoy mo pirma. Kang LTS ari sa disyod kinahanglan mag-broker. Nya environmental planner sa kwas, environmentalist mo pirma so maka-create ta og team. Mao man nakasagaran, di ba? So ang ato ang kuan kay ang gusto nila ang ilahang advocacy is pagtabang sa mga pobre. Ako kay dili masag ko into money nga kinahanglan ko mo income og daghan. Ang ako alang is nga makatabang ko. Gaagad ra pug ko kang mama, wa sa ko kay baw nganong naabot ko dire. Murag sometimes mahimuot ko ba nga maning adventure sa akong kinabuhi bisang asa naman ko naabot ani. Ya kay tungod lang kay sige kog pangita sa akong dawan ba. Kinsa magyud akong dawan? Daghan ko giagian sa in terms sa akong love life kanang bunog ko sa experience nasa ko'y tulo ka anak dagko na chemical engineer niya ang isa kay accountancy ang iyang course ang isa na pa ko'y 14 years old until such time na meet na ako si Henry. So di lang nako tas-on nga open book nako kung kinabuhi pero at least sa ako ang nahibaw-an mansag yung ko'y hunong nga magsigig eskwela kay gina-upskill man sad nako akong kaugalingon nga dako kog contribution sa society kay tanan para mahimot ang best version of ourselves ba nga ma-fulfill nato atong soul purpose diri sa kinabuhi nganong di ata dinhi kaysa sige na kung pangita sa akong kaugalingon hatod ko dinhi wa pa ko kibaw asa dapit na sad ko ihatod nya medyo ma-shock sad ko sa ma-surprise ko nga na naman ko sa mga pundok sa mga kanang mga Muslim ko ma-Islam na magyud ko ani madugay kaysa Cebu nga amo ra bang gi-appoint ani ang mayor namo dito mga grupo sa pundok sa Muslim nga medyo naluoy pod mi kay for demolition na sad sila dito nya wa mi kibaw asa namo sila relocate so bilang tribo siguro usa sad na sa amo ang mga proyekto namo ni Henry kay bilang Subuanong tribe wala bi tribo sa Cebu kay urban biya didto kasagarang tribo Mindanao biya jud
Surigao, pataas, Cotabato to, Hulo-Sulo. E kung unsa magi destiny ani niya nga ako pod makasupport jud ko sa iyaha nga kuan siguro pagtabang pud sa siguro sa mga ato ang mga igsuon dito sa Cebu nga ingon ana. So ato lang tan-awon ang lisod man gud na magstorya ta, ang ato na lang buhat may atong pastoryahon kay mao man gid tagline even sa governor dito ang buhat may pasultihon pero wa man gid na ma-realize nang ingon ana kay sometimes sa mga politiko naa say mga red tape ang kanang mga LGUs wa tay kwarta dili gid mahatag ang unsay angay para bitaw nga ma-serve ang ilahang mga needs. So kang mama nga katuyuan ug unsay budget nga naa dire mahatag yun sa tanan ng mga kaubanan. So nya naamatay mga professionals po dire nga makatabang po. Mga professionals or non-professionals, lain-laing belief, practices, or whatever, at least nagkahiusa na unity nga magtinabangay. So maora na ang akong ikasulti. Kay man di ko ganahan masulting ko ay lang kay kung himo kay di ko ganahan mag-leader, di ko ganahan magunsa, gusto ra ko supporter ako, follower ako. Pero sometimes nga di nato damhon patindogon bitaw ta. Ya dili man kay ko mahilig anang mutindog. Even dito sa judiciary kay as court stenographer, sometimes mo appear sa ko as court commissioner sa appraisal, kanang expropriation appraisal kay expropriation court man mi. Then ako sad nahimo sa kong presidente sa Costrafil. Yeah, sometimes mo go down ko di lagi ko ganahan mag officer o mag presidente kay di ko ganahan mag leader pero ibutang magita sa Ginoo yang gapita. So ako alang go with the flow lang ko asa ko dadun sa amahan ug na ako ikatabang maka-share o so dito lang ko mag-start po og asa. Support ra man pud ko ani niya. Gi-appoint po ni siya nga ni Maas as panglima. Kuyawan ko hadlok ko basing ako'y maunang kamatayan. Sa tinuod lang hadlok ko akong pamilya hadlok mo palayo nako. Kay asa na kuno ko gipadpad sa kapalaran delikado kuno ang mga dalan akong giadtuan. Oh, ingon ana nya umsa ko ka hibaw nga ako sad ko mga apply nabutang po ko sa Supreme Court ingko delikado pod kay Supreme Court good frontliner niya nag-aspire pa ko mag court sheriff so wa na ko gipadayon sige lang go with the flow lang gyapon ta so maora kadto ug daghang salamat ko na himamat ka mo. Okay, salamat kayo ma'am attorney Diwata kay naka-share ka din dire sa amo sa imo nga mga naagian. So kita daghan gyud kay kanang halos tanan tani agi og mga pagsulay. So ato sang pasultihon ang atong isa ka RD si Ma'am Ami Villapando. Salamat po ni sir. Dito lang. Supporter mo kunin mga Paris. Ang mga Sa Paris tanan, supporter. mga igong katahuran, atong Diyos Ama, magyuba. Nga kita karon nagtapo nga wala ni damhan nga nagkita-kita na. So, my name is Amy Casas Villapando. Medyo nagdako po sa Isla Dinagat, grade 3 up to high school. Then college in Cebu for 4 years. After college, I went straight to US. Wala akong experience diri sa nursing, wakayo. Kaya graduate mag-nursing sa UB 1982. I went to LA, California for like almost 20 to 30 years as a labor delivery nurse. Nan karon kanila lagi atong kinabuhi watak kay balo asa taydag ihatod sa kahanginan. I met my husband sa LA. So mga kuan ba hula-hula na tinuod. Naminyo me. I get married with an American with 2 kids. Then married sa kaiya 1 kid. So I have 3 kids all in all. Karon naniya kami karon diri sa Dinagat because of mining. Supposed to be like only wala sa plano nga mo retired. I work diri mi mga 12-13 years na. So ang ako ditong trabaho sa US wala gyud ingon nga nag-resign kay emergency nga ninganhir ako kay ayuda lang sa mining niya.
karon Support. wala na hinuon ko nakabalik og LA. Supposed to be, I will be retiring atong 63. Naaman siya mo support. So, what yun ako makuha akong retirement? Kaya naaman ko na siya mo support. Anyway, niyata karon sa atong GUI 101 through Mama. Pasalamat pa nga ang Tunan Project, mahibawan na ninyo, mahibawan na po nato. Okay, nag-umpisa mo po me. Pero nakita nato because of evidence, ha? Di lang kay istorya. Naagyo ebidensya si Mama nga kini legitimate. Kay mag-unsa man taaning meeting, unya, ang dakon, simba ko lang. Legitimate nga to ang paganhi o ang tulong through our Almighty Jesus, Mahadyo ba? Dalang salamat, no? Sa inyong paganhi. Thank you. So napatay isa ka RD sa Surigao niya nga RD sa Dinagat Island and dire sa Surigao City si Bayan Antoinette Guarty. Siya po yung ma-update na mo diri na ano sa mga clean up drive sa bawat barangay na pinupuntahan namin. Sige, panahon mo. Okay, may buntag sa tanan o may hapon kaya hapit ang mas ano. Ako di ay si magpaila dahil ko si Antonieta Moreno Guarte, Christian Lumay, na taga Sambuanga de Puro City. Ako naging membro sa 101. Dugay na. Since nga to ako sa Kuwait as a domestic helper. Member ako sa It's Word. Year 2000 siya. Na naka-member ako sa It's Word. As a domestic helper. Tapos, nakita mi sa kumbana sa Manila. Dito kami nag-meet. Nag-meet kami. Pag humanong, ulit kami sa Sambuanga. Hangtod nga naabot ko din sa Surigao. In-short kami. Wa ko masaya nga kumbana taga-dili sa Surigao. Sumuro sige ko yung sa panahonan na paabot ko direct tungkol sa spiritual. May naman ko ID sa Divine Government sa Chelsea House. So si Mama na kita na ko siya dire, nakilala ko siya dire tungkol pinapol ko sa member dire niya wala na siya mag-active. Naman nagdala niya sa Mama Jackie. Ako kung ipakita ko Mama Jackie akong ID sa It's Word. Tapos yun si Mama nga pag-win nga sa New Millennium naman kakaroon, New Millennium. So mag-active na ko sa GUI 101 yung Divine Government kung sigiran. Oto nga ako dahil pa-member ako as a GUI 101. Tapos dugay na dyan ko member as It's Global World. Kaya naman, year 2000 pa mag-good. So almost wala siya, 24 years na diba? May 24 naman sa karon. So dugay na dyan ko busa. Wadyo ko masayot na ako pagka-IDs ako sa It's World. Usa din na siya ka-espirituhan na kalihukan. So hangtod karon na anak ko rin nagpadayon diya ko. Sa nagpasalamat gid ako sa Ginoo nga iya kong gidala pa ing diri. Kung nakatabang ko ako sa ubang mga katawhan nga nagpa-member sa at least nagsali naay atong kaluwasan diri. Ug na dinhi atong grasya nga hangtod sa kapuran. Basta magmatarong din ang tanan. Sala. Magmatarong na din ang tanan. Wala ko'y pagkuan, wala ko'y duha-duha, nahimo ko usa ka Spirit ng Divine. Pasalamat ko ng Jackie, tupas sa paubanan, sa RD, ang ma-enjoy, kada po Henry, kilala na ko. Kung kanil, pasensya lang mo ka, kung sinimpian mo, si Buhano mong kuno, na hindi kayo ka-experience pa man kayo, labi na watay grado mataas, no? So, experience no kung himawaan. Ug salamat sa tanan, maura po nako taso na. Salamat kayo. Kung isa-isahon tatanan, tingali mahuman taog, mabutan tagabi. So, katong mga chairman sa barangay, mo-pick up lang tag Surigao, mo-pick up lang po tag isa sa Cotabato. So, para na alam tayo madunggan, unsay masulti sa ito nga chairman sa mga barangay.
So atong tawagon ang naadiring karon nga nasa chairman ng barangay galing ng Cotabato si Akrima Ali. Good morning. Ako po si Aprima, taga Cotabato City. Nagpasalamat po kay kilala ninyo kami at nakilala namin kami kayo. So, ang problema namin na to, kayo ang magtutulong sa amin. Maraming salamat. Okay, salamat. Sister. Okay. Naidiri sa taga Surigao, kasi chairman nga naidiri karon. Alan. No, hindi siya chairman. Ah, Sino ang chairman na nandito ngayon sa Surigao City? Nahuli pa yung iba. Okay. From Barangay Kanlanay pa. Okay. Pasasalatain natin. Palakpak. Si Jesus Tugday. Oh. Patay man yan. Punta ko may mga po sa inyong kanan, no? Nabab ng ato mga bisita. Ato mga opisyal. Karoon sa atong mga sa Q111. Daghang salamat sa pagtanggungan sa atong pag-meeting. So, bago na ako ipadayon, papaila-ilahin ang ako pagka-chairman. Ako si Jesus Bay, Purok kanan nipa. Ako ang isa ka chairman sa kanang nipa. So, nakuha ako pasalamat sa inyo tanan na napunta na kita magkausa sa atong mga grupo sa 54 ka barangay. Napunta na ako ipadayon kung ang tanan mo sunod magsuyod sa tanan ng mga kayuhan sa ato GUI 11. Kinahanap mo kumplito kita sa ato mga requirements, sa ato mga kanti na sa kada barangay. Kung nga po imuod, kayuhan sa ato matag-usa, sa ato grupo. Tungkol sa kita magkausa sa atong barangay. So, dito na ako pa daghanon, dinira ko kutob, dagang salamat sa inyo. Salamat. So, wala na, no? Wala yung chairman, wala pa, no? Yung iba. Kasi yung andito kasi dito na mga opisyalis, yung hindi sila chairman pero kasama sila sa 21. So halo-halo to sila karon kasi ganina ang ano na mo clean up drive siguro na pagod, mamaya-maya pa siguro natin sila kasi for submission na kasi sila sa mga project proposal nila, and then yung mga area pupunta namin for inspection, and then yung sa mga area nasa yung location, yun na po yung kasi isusunod namin po yung surveyor. So yun na po yung ano namin dito, takbo ng ano namin, and then from the clean up drive, yung pulong strategy namin para nakilala po ang grupo sa na kung saan yung kanilang jurisdiction, yung barangay na yun. So yun po yung ginagawa namin. So yun po din ang gagawin natin pagkatayo dito sa Cotabato. Okay, bilang ako, isa din ako sa mga ano dito na ano kay mama na tumutulong mula pa noong 2017, 18, 19 hanggang ngayon. Ako po yung na-lockdown doon sa Maynila. Na habang ako na-lockdown, so ngayon hindi na talaga pwede na hindi natin ito oobligahin kasi parang na-oobliga na tayo dahil nga ito po yung gusto talaga natin. Eh sabi ni mama, umuwi ka dito kasi dito talaga atin
tatrabahuin at dito natin umpisahan. So magpapasalamat din ako kay Mama, kay Papa Tupas, sa mga opisyalis na nandito, kay Sir. Sila po ay fully support na nabubuo tayo dito. So, yan, pagkakataon at kayo ay napili, bilang ako rin na napili, malaki ako na pagpapasalamat. Kay ngano, isa ka na pinili. Hindi lang kay pinili ka sa tao, kundi pinili ka rin sa Panginoon. So kung ibig sabihin, napili ka, obligado ka na. Or mandatory na talaga to na trabahuin natin. So ito, talagang dinididikit ko na yung sarili ko. Iniwanan ko yung pamilya ko, iniwanan ko sila kahit ano man ang sinasabi nila sa akin, paniniraman kung ano yung mga naririnig ko, kahit saan, kahit sino mga sinasabi nila, hindi po yun ang nagdahilan para ako matutumpa. Kundi yun po yung nagpapalakas sa akin ng loob at ako'y nagpapatunay at pinanindigan ko. Kung ano man ang pinag-uumpisahan ko, ito na yung sinasabi niya, tatapusin ko. Sa kanya naman, hindi na niya patatagalin. Kundi ako naman ay ipagpatuloy ko at ito ay tatapusin natin. Ngayon, hindi lang sa ito ngayon na nagkakaisa tayo, kundi talagang gagawin natin, dadali natin, at dahil tayo ay ipinagkakatiwala sa atin. Tayo po ay pinagkakalooban sa espiritu, o hindi lang sa mga material, kundi sa mga espiritahanong mga bagay-bagay. Kung hindi nyo naintindihan pa, kung sino man yung mayroon pang mga doubts, mayroon pang pagdalalanganin, pag yung naglalakad ka na parang alanganin ka, lumakad, na parang gusto mo pang bumalik, saya iwasan nyo na yan, at kailangan tutukan nyo na, kasi ito na po, na hindi na tayo kagaya ng kabayo, na pag lumingon-lingon, di ba ano mangyayari pag tumatakbo? Di ba mapupunta ka sa hindi maganda? Kaya nga ang kabayo nilalagyan ng ganito para pag tumatakbo, diretso-diretso. Kaya ganyan din tayo. Dapat lalagyan natin ng taming dito, yung anong tawag ito? Yung para hindi dito na sa kabila, para hindi ka rin dito na paano sa kabila. Kaya yung paningin mo diretso-diretso na. Yung paglalakad mo hindi pa atras-atras, kundi patuloy-tuloy na. Kasi ito na po yung umpisa na nakikita natin na pinagsosolong mula pa noon hanggang ngayon. Na hindi kailanman na natitinag dahil si Mama na andyan na kahit nakatira siya sa kahirapan ng ganito, hindi niya tayo tinatalikuran. Kung kayo ay nakakaramdam ng hirap, mas lalo ako nakakaramdam ng hirap. Kung nakakaramdam si Mama ng hirap, mas rab. Siya lagi nagcha-challenge sa akin. Pagpatuloy mo yan, para ka lang tumawid ng tulay na nababali. Para ka lang tumawid ng ilog na lakas ng baha. Ang lakas ng agos, kumano ba ito? Lagi ako sa kanya umiiyak, lagi ako, Ma, dito na naman ako. Pero tina-challenge niya ako lagi. Gawin mo, kaya mo yan. Kaya sana kayo din ganun. Na kaya natin ito lahat. Pagpapatuloy natin, gagawin natin, dadalhin natin doon sa atin. At ipapakita nyo na hindi kayo nahihiya na nakasabit sa inyo ang ID nyo. Dahil ito ay sinasaluduhan din sa Maynila. Galing ako sa Maynila, lockdown ako doon habang ako'y nagsasalita. Mayroong hindi naniniwala, mayroong naniniwala. Mayroong sumusunod, mayroong hindi sumusunod. Kasi nga, pinili lang ng Diyos ang kanyang kung mga sino yung mga karapat-dapat. Kaya hindi lahat ang sinasabi, hindi lahat ang tumatawag sa Panginoon ay kanyang anak. Kasi marami nagtatawag, Lord, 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 but they are not called by God. Kung naniniwala kayo. Kaya tayo ay chosen. Kung kayo ay nakakarating dito, huwag na kayo magdadalawang isip. Diretso-diretso na tayo. Kung kayo nagdadasal, ipagdasal nyo ng diretso. Hindi yung magdadasal kayo. Bukas, Lord, ibigay mo, pero hindi bigay sa Panginoon. Diba? Mayroon tayong dasal na ilang taon na, pero ang pananalig natin, huwag niyong alisin. Huwag niyong, kumbaga, iba-iba ang natin, iba-iba yung paniniwala natin, iba-iba yung, kagaya to, may mga Muslim, may mga Christian, mayroong mga tribo, iba-iba ang mga natin. Pero we are, isa lang natin, isa lang kumbaga, ang creator natin, isa lang. Kundi si Amang Jehovah. Si Amang Jehovah, nagiging siya, naging spiritual. Nagiging ipinanganak. Kung naintindihan nyo kung bakit yung 101, ipinanganak siya at naging tao at naging espiritu. So, naintindihan nyo ba anong ibig sabihin ng spiritual?
So, saan ba ang spiritual na sinasabi? Sa kamay ba? Sa utak ba? Saan ba? So, nasa puso. Kaya pairalin nyo ang inyong puso. Kung mga yung galit na nandyan, nakaano sa puso nyo, alisin nyo yan. Dahil ipapalit nyo ang Espiritu ng Diyos. Kung ano ang gusto ng Panginoon sa atin, ang sinasabi niya ay magmamahalan, magmamalasakit sa kapwa. Kung ano man ang itunuturo sa atin, ito po yung ipapatupad natin. Ito po yung sinasabi ni dito sa Epralo, na ipinaglalaban din namin yan. Inaano namin doon hanggang saan na-approve nila, napirmahan nila, napagpapatunay at ngayon ipinapakita natin at umiiral na. Kaya pagpatuloy natin tong laban na to. Hindi lang sa laban, kundi para ito sa kinabukasan. So magmula ngayon hanggang sa buhay na walang hanggang. Kaya magpasalamat ako sa inyo tanan. Salamat din ako sa Panginoon. Nandyan si Mama, nandyan si Papa Tupas. Sila po yung ating pag-asa. So salamat, ibalik ko kay Mama ang natirang oras. Marami pang salita. Oh. Kailangan sila bisita natin, pasalitain. Okay, gusto ni Mama maririnig ang lahat na hindi kasi sila kasi sabi nila uwi kasi sila pero oo. Kaya man ako na ano din. Na lang. Okay, kaya ngayon itating daming naka. Okay, kasi ganito 'yon, medyo emergency kasi ang pagdating yung encoder natin, hindi siya prepared. Kumbaga kasi Saturday, Sunday, parang nagiging rest din niya or may lakad na hindi kaagad siya nakakarating. So, ang ano na lang natin kasi since na nakapasa na kayo ng work to follow, and then kami mag-schedule din kami. I-schedule na kayo na magdala pati tarpaulin. Oo. Kasi ito dito sa ilan ni Dato ay gawaan ng pagkakilan. Okay. O kaya nga magdala na lang ng tarpaulin. So, mayroon tayong pansamantala, yung kung sino man yung leader, kagaya ng barangay chairman, for the meantime, gawin niya lang muna ng temporary office yung bahay mo.